Oh my, tirahin mo! Tirahin mo! Ako yung padrino. Nagtatarap ko kasi! Trap mo! Trap mo! Oh my God! Tira! Ikot-ikot! Oy! Isa! Go! Tirahin! Oy, baril ko! Ayun, baril niyo. Nagtatarap ko kasi nagtatarap ko. Tingin sa taas ka para makataas ka. Baril ko! Nagpapakpak ka ba na? Infinite batak to eh. Infinite ba? Tirahin mo siya. Wala ka sa taas para makataas ka. Tira ulo. Down! Agad! Oy, down! Baril ako! Paano tayo na-survive?
Nandun tayo dati yung cellphone mo.